Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tanya Chinita. Isang mapagpalang umaga, Colin Tits. Lalo na sa lahat ng tagapakinig at nanonood ng radyo. At sa programang Mga katas ng nakalipas. ako po pala si Edison. Single po ako mula sa Dasmariñas, Cavite. Isa po akong company driver. Lumuluwas po ako pag weekend sa Maynila para magkita at mabisita ko ang girlfriend ko na si May na taga Bagong Silang, Caloocan. Minomotor ko po yun, Colantis, kahit malayo. Para lang ipakita sa kanya na seryoso talaga ako sa relasyon po namin. Ay, sa una lang yung ganyan. Wag na akong Wala ka pinaparinig. makialam dyan. Sabi ko nga. Ay, naiinis ako. Nagkakilala po kami sa social media dahil na rin sa pagreto ng aming kaibigan. At sa loob ng 2 buwan na pagchat-chat ay nahulog po ang loob namin sa isa't isa. Kaya naman nag-decide na po kami na kailangan na naming magkita in person. At dito na po tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Okay, ganda. Kumusta ka na? Hello. Hello. Ano ba? Clear ba yung signal ko? Oh, klaro naman. Ayan, sige. Ano? Ano? Okay lang. Okay na ba? Sabado, set na. Kikita na tayo. Puro na lang tayo Kinakabahan chat. ako. Kinakabahan ako. Ba't ka kakabahan? Hindi. Kasi first time ko yung makikipagkita sa kachat ko. Kasi usually hindi talaga ako nag-yes sa mga ganito meet up. Kasi takot ako ma-scam. Mukha ba akong scam eh? Halos 2 buwan na tayo nagtatawagan, nagchat-chat, nag-video call. Actually, kaya nga i-go na natin. Kasi sa lahat ng mga nag-i-invite sa akin magkita, ikaw yung tingin ko hindi mambubudol sa akin. Huwag mo akong ibudol baka kung saan mo ako dalhin. Ayaw mo bang sumama pag dinala kita dun? Saan? Sa SM North? Hindi, sa heaven. Ay, hindi. Saan ba to? Sa
syempre gusto kong feeling heaven ka pag kasama mo ako. SM North. O, doon na lang tayo kita. O sige, doon ako malapit. Pero malayo yun sa'yo. South ka. Tapos north yun. Okay na nga yun. At least gusto mo ba? Puntahan na kita sa inyo. Hindi. Malapit lang kasi ako sa SM North. Doon na lang. Okay lang ba? Pero malayo sa'yo yun. Sure ka ba? Magbibiyahe ka? O, kaya naman motorin yun. Nagra-rides nga kami ng... Grabe. Abot nga kami ng Batangas at Quezon. Yan pa kaya. Wala, ang effort mo naman. Alam mo, ikaw talaga sa lahat ng kachat ko. Ikaw yung nag-e-effort talaga. Kaya, ay, nakabahan ako. Baka mamaya sabihin mo, pangit ko sa personal. Sa video ko lang ako maganda. Nako, mukhang binabaliktad mo yata. Mukhang sa personal kaya ta maganda eh. Mas maganda. Ano it's a date. Ay, nako. Ano, Season okay lang. talaga eh. Doon na tayo mananghalian. Sa Sa North. Sige, pero kinakabahan talaga ako. Ano isusuot mo? Wala akong susuot. Hoy, ano ba? Joke lang. Hindi para lang baka mamaya sobrang bongga ng suot mo. Ako magpantalon lang ako. Hindi, magbabaon lang ako ng damit kasi alam mo naman mainit sa motor. Tsaka ayoko namang maamoy mo ako na amoy araw. Siyempre magbibihis ako doon, magpapabango ako. Nakamotor ako eh. Sige, see you. Diba ayaw mo ng mukhang hindi na liligo? Hindi naman. Siyempre, pag gusto mo yung tao, kahit anong amoy niya. Talaga eh, but... Sige Sige, bye-bye. Bye-bye. Ingat ka dyan. See you. I miss you. Miss yun, di ba nga tayo nakikita? Tumingin ka sa aking mga mata. Pagdating ng Sabado ay nagkita na po kami sa may SM North. Sa wakas, nakita ko na rin siya sa personal. At ang ganda niya po, Kolantits. Ay, okay lang ba? Nakakahiya naman. Parang, di ba ako umuwi araw? Nagbihis na ako dun sa Hindi CR naman, amoy na amoy ko Hindi nga yung lang pabango. magpabango. Ano yung pabango mo? Lacoste. Nagmotor ka pa niya na, ang bango mo. Hindi, siyempre, nakakahiya naman sa'yo. Ako nga din. Dito lang tayo sa fast food, okay lang ba sa'yo? Oo naman, okay lang sa akin. Ano ka ba, di naman ako choosy. Puti mo pala sa personal. Uy, naiya tuloy ako. Kumaya, tsaka, kumakain ka pa ba? Ang sexy mo naman. Ang bolero mo. Hindi ako nang bobola. Kaya Taba-taba ako nga eh. Sabi ko nga eh. Taba na ba yan? Sabi nila, lakam ng pata ko. Gusto ko nga ng ganun eh. Gusto Gusto kong kainin yung pata. Di. Kaso wala ba ng crispy pata? Chicken lang pala dito. So kain na tayo. Sino yung nasa cellphone mo na bata? Eto, yung screensaver ko, kapatid ko, bunso. Bali Yung inuwento mo, dalawa lang kayo. bali dalawa lang kami, tapos malaki Cute. kasi, oo. Parang kambal mo, kaso maliit. O, Parang diba? parang mini-me mo, no? Actually, kamukha ko yan, mahal na mahal ko yung kapatid ko na yan. Mahal na mahal ko yan, kaya ako nag-aalaga dyan eh. Malaki kasi yung age gap namin, kaya ating-ati ako, parang nanay na ako nga yan eh. Oo. Bagay. Ba't parang layo ng gap nyo? Parang tagal na sundan. Kasi, kasi yung tatay ko, tatay ko, anak niya to sa pangalawang asawa niya. Tama. Tapos Ay, ako yung nag-alaga. Ako yung nag-alaga. Kaya pala. Kaya yun, bata kasi yung, alam mo na, so makabilang bahay si tatay. Ay, buti na lang pumayag nanay mo, nasa inyo yung bata. Hindi kasi naawa ako sa bata kasi yung nanay, parang, alam mo yun,
mapukpok, parang Ay, ganun. Gusto ipamigay yung bata. Syempre, parang di ko kaya, kapatid ko pa rin yun, di ba? Kaya Naman. yan, oo. Kaya yan, nakakatuwa kasi parang hindi naman siya sa ibang nanay, kamukha ko siya, di ba? Oo nga. Kain muna tayo. Sige. Thank you, Cute na, Edison, na. nakukyutan lang ako sa bata. Parang, gusto ko siya, mami. Kain na tayo! Kain na tayo! Okay. Oo, kain Sige. na tayo. Kain na tayo. Matapos po namin kumain, Call and Tits, ay kumain ulit kami. Sir, may promo tayo ngayon, sir. 250 lang, 3 hours. Dito na Ano tayo. to? Mapahinga muna tayo, ang init eh. Magpalamig o magpahinga? Oh, magpalamig at magpahinga na rin. Bakit dito mo Brad. ako dinala? Baka isipin mo ganito ko. Kadalim ako. Hindi, wala naman akong gagawin masama. Matutulog lang naman tayo. Sige, sa bagay, inaantok talaga ako. Oo, di ba? Kanina ka pa hikab ng hikab. Uy, huwag ka muna matulog. Sa loob ba Ma'am, matutulog? sa loob po matulog, huwag sa labas. Ma'am, matamaan ng roll up dyan, ma'am. Ang mura naman ng may garahe yung bahay, yung apartment. Hindi, yung motor lang yung pwede dyan, ma'am. Okay. Ikaw na bahala dyan, brother, ha? Sige, sir. Pasok kayo. Ito na yung, dyan kayo, sir, sa room 214. Uy! 214? Yan, kayo, ma'am. Parang River Maya. May river kasi sa loob, ma'am. Parang kilala nyo si, parang close na kayo ni Edison. Lagi ba kayo pong nakikita? Uy, digadasma ako. Ba't ako? Hindi. Bakit parang kilala ka niya na? Ma'am, hindi ko kilala yan si sir. Pero welcome back, sir. Uy, hindi kita kilala. Close na kayo kasi alam niya na Wala yung kasi siyang gagawin. tip, ma'am, kaya bubulabugin ko na lang. Hindi ako na bahala si mamaya. Actually, ma'am, ngayon ko lang yung nakita si sir. So, sir, sige sir, happy ending. Ending. Pasok. Hala, ang ganda naman ng kwarto dito. Bakit kwarto agad pagpasok ng apartment? Wala mo ng sala. Ay, pahingahan lang to eh. Para sa Sige, mga tulog na ako Sabi mo kasi Tulog ka lang. Tulog lang ako. Uy, tutulog ka lang? Sabi mo kasi matutulog. Sure ka? Basta ako matutulog, dyan ka lang. Hala, ba't dyan nilalapit mo yung braso mo sa ulo ko? Para may unan ka. Kaya ko naman makatulog kahit walang unan. Talaga? Hala, ba't ka dumidikit? Layo ko pa nga eh. Yung braso mo Ay, sorry. Uy, baka makuryente ako. Marupok pa naman ako. Uy, ano? Hala, nangahalik ka. Sabi mo tulog lang. Bakit may good night kiss tanghali? Ay, good noon kiss. Halika na dito. Baka kala mo madali ako makuha. Baka kala mo, Ay, isipin wala. mo, ganito. Hindi ko ako iniisip lang. na easy girl ka. Ako yung easy boy. Ano sinasabi mo, Easy Edison? boy. Para, pag sa'yo, easy boy pag ako. ganito Sa ka- iba, hindi. Hard to get ako sa iba. Sa'yo lang. Easy boy. Promise, ah. And Baka easy to mamaya use. baka pag natikman mo ko, Uy, hindi ako ganun. hindi mo ka na magparamdam. Hindi ako ganun. O sige. Seryoso po ako kay May Colantits. Tinatapos pa raw niya ang kanya pag-aaral dahil nahinto raw po siya nung magkasakit ng nanay niya. At dalawa lang daw po sila magkapatid.
Natuwa naman ako at naging komportable na kami sa isa't isa. Pero di niya alam. Nung umuwi po, ayaw niya magpahatid. Pero sinundan ko po siya sa bagong silang sa Caloocan. Gusto ko lang malaman saan umuwi ang taong mahal ko. At isang araw, sinurpresa ko po siya. Five little monkey. Hala, wala ba bagong kanta? Five little monkey, Humpy Dumpy. Ay, maglaro tayo, Kasama ko Jinjin. the doctor and the Pwede maglaro doctor sa'yo. said- Meron akong kasama na kalaro. Sino na ba ang kalaro natin na bago? Junjun, maglaro tayo ng halo-haloan kasi halo-halo, ano ngayon, tindahan eh. Ikaw mag-ano. Sama ako. Ako si Janjan. O yan, si Janjan, kalaro na natin. Paborito ni Parang anak ni ni Tito Jake. Ano yun? Bakit na-e-echo yung boses ni ni Janjan? Meron kasi akong sipon. May sipon, meron pa akong lagnat at ubo. Bakit ka hindi... Paano yung ubo mo, Janjan? Janjan, sige! Janjan, hindi uso dito yung palaiyak, ha? Hindi niyo ako isasali. Dito ako sasali. Ay, yan. Ay. Parang Janjan na yung kalaro! Parang mala-engkanto naman si Janjan! Nag-iiba-iba ng boses! Jinjin! Anong ginagawa nyo dyan? O, andyan pala si Junjun, tsaka sino to? Anong pangalan mo, iho? Ako si Janjan. Ay, hello, Janjan! Welcome sa bahay namin. Sige, laro lang Opo. kayo dyan na magawa lang ako ng yelo dito. Ay, may tao. Hello Hi. po. Ay, Edison? Babe? Oh, andito ako sa inyo. Hello po. Mama, sino po siya? Mama? Bakit mama tawag ng... Mama kasi yun nga eh. Kinalikihan niya kasi sa akin kasi wala siyang mama, 'di ba? Iniwan siya ng mama niya. Kaya mama, sino po siya? Aminin mo sa akin yung totoo. Mama, aminin mo daw. Edison. Mama, Deserve ko naman malaman yung totoo, di ba? walang totoo. Mama, Kaano-ano mo ba yung babaeng to? si mama ko po siya ang tunay kong ina. Tignan mo, Nanay ko po napakasinungaling siya, mo. mama ko po siya, mama, nanay, ina. Napakasinungaling mo. Totoo ako sa'yo. Single ako. Wala akong sabit para sa'yo. Pero bakit mo tinago? Kasi baka di mo... Tatanggapin ko naman eh. Kung may anak eh. Baka di mo ko tanggapin eh, kasi single mom ako. Wala naman akong pakialam kung single mom ka sa akin. Ba't ka nagsinungaling? Hindi ako nagsinungaling. Gusto ko sabihin pero hindi muna ngayon kasi baka di mo matanggap. Junjun, uwi muna kayo kasi may eksena. Gusto namin makichismis eh. Jan! Uy ka muna, baka kwento mo to sa kapitbahay. Ayoko. Ang ganda na ng chismis eh. Bakit ganun? Hindi naman kami makikialam, nakikinig lang. Bakit ganun? Bakit ganyan ka? Naging honest ako sa'yo tapos Patawarin mo ako. Patawarin mo ako, Edison. Patawarin mo ako. Please, Kuya, patawarin mo na kuya. Jan! Huwag mong ganyan ng mama ko. Ayoko na. Edison, patawarin mo ako. Sabi mo ay walang mangi-scam sa atin? Hayaan mo ako Pero magpaliwanag! ako yung Edison! in-scam mo! Edison! Tanggapin mo ako! Edison, patawarin mo ako! Edison! Edison, mo ako. tanggapin mo ako! Mahal na mahal kita! Di mo ako mahal! Mahal na mahal kita! Edison! Edison! Those laughters and tears we shed for years. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!